Hi guys! For today's video, mag-unbox tayo ng aking binili sa Shopee. It's a headphone. Sige. Ano muna natin? Basahin ko kung ano yung binili ko sa Shopee. Ito ay binili from mainland China. Kaya hindi ko akalain na napakabilis lang niya darating. Hindi naman sa sobrang bilis naman. OA naman. So, babasahin natin. Itong PLEXTONE earphone na may mic. Kasi ito. Yan. Say hi, baby. Hi ka. Nandyan yun. May ka-video call ako. Ha! Busy. Tutulog siya. Nasa biyahe kasi siya. Yan yung shinapi ko. Yan. It's, how much ba to? 699. 699 siya. Pero free shipping. Kaya wala akong binayaran na shipping. Siyempre nga, free nga. So, in-order ko siya nung November 21. And then, pinadala ni seller ng November 22. Parang nag-out siya sa, sa store niya, November 22. November 23, nandun na siya sa parang sorting ng Shopee doon sa China. Ewan ko, eme. November 24. So, everyday pala, mayroong movement. Ang galing! November 24, parcel is in transit from China to Philippines. So, lumilipad na siya noong November 24. So, imagine, parang nag-order ko November 21, pinadala November 22, sinort siya sa bodega siguro ng Shopee doon, November 23, tapos kinabukasan, lumipad na agad siya pa Pilipinas. Kaya pala ang bilis. Kasi, minsan kasi inaano ko, pag China kasi, approx ko is 2 weeks, 3 weeks, ganun. So, ito araw-araw may ganap. So, November 25, nasa Laguna na siya. And then, November 26, which is ngayon, 26 ngayon, diba? November 26, ay nandito na siya sa bahay, na-ship na siya. So, wala akong nireading pera. But, meron naman. So, ayan. 699 to. Test natin kung maganda. So, ito yung kanilang packaging. Feeling ko ito yung, alam niyo yung mga packaging sa, yung sa TikTok, yung mabilis. Ang galing kaya nun. So, hindi ko mahanap yung cutter ko, kaya ganyan na. Nako, pag to scam, tingnan mo to. Pag to scam, na vlog ko. Ha! Cheers! Wala kasi yung cutter ko eh. Ayan. Tapos cut natin. Kakatuwa, ang bilis talaga niya. So, bago pala anything else, bakit ako nag-order nito? Kahit na meron naman ako. Ito yung luma ko. Ito yung ginagamit ko ngayon. Motivo. 1.5 ko siya binili. Sa SM Dasma. Maganda siya. Bluetooth din siya. Bluetooth, tapos pwede mo siyang i-bend kung gusto mo itago sa bag mo or something. Maganda siya. Pero kasi walang mic. Minsan, pag nag-uusap kami video call, alam nyo na LDR. Hindi ako masyadong marinig kapag malayo yung cellphone ko. Kaya, sabi niya, baby, buksan mo yung Shopee mo. Okay. Search mo headphone with mic. Okay. Nung nakita yon, i-place order mo na. Ay, siga ka. Talaga naman. Tapos sabi niya, ako magbabayad. Aba nga naman, hindi siya nagbayad. Pera ko to. Yan. So, ito yun. Sakto pala siya. So, merong wow, may freebie! May
may freebie siya. Nakakatuwa. So, ito talaga yung inano ko, no? May freebie siya. It's for, it's for tab. Ang arte. But since nag-online sale na kasi ako, hindi na ako masyadong naglalaro kasi hindi naman ako masyadong niyayaya ni Gerald, my loves, maglaro kasi gusto niya na mag-focus muna ako sa kung ano man yung gusto kong gawin. So, nag-online selling ako. Nagpipenta ako ng mga trousers pants. Branded yung, may mga tags pa. 150 lang. Like nyo, RMDBC. Hindi ko na. Nagbablog ako. Ayan, ito, freebie niya. May freebie. And then, mayroon pang laman. Thank you for purchasing. Enjoy 15% discount on your next purchase. I don't know how. Meron naman. Babasahin natin ito mamaya. So, ito yung box. Tabi muna natin. So, nagtitiis ako sa walang electric fan na kasi ayokong marinig nyo yung ano. So, ito. So, wow. Naka-bubble wrap. Very good, very good. Kasi itong, nung binili ko itong isa ko, walang bubble wrap. Ang laki! Wow! Ang laki! Seriously? Seriously, ang laki niya. Is it a joke? Joke ba to? Or nasanay lang ako sa... Tingnan niyo difference. Difference ng batong... Ang OA! Malayo din pala. Malayo din pala sa bibig. Tapos meron siya ditong cord. Ano ba yan? Mas lalo ko nagmukhang malaki. Kasi, ganito to. Pala magtatali ako, no? So, wala akong tali ng hair. Pasok na lang natin sa damit ko. Ayan siya. Yung luma ko. Tapos, ito yung bago. Wala kang camera? Ang okay naman. Ang Pero baka ganun nga talaga siya. Hello, thank you for calling. And then, this is the cord na isasalpak natin siya sa cellphone. Tapos, meron pang itong isang cord. May microphone. Ito may section dito. Microphone mute. Pwede mong ma-mute yung mic mo. Ito. Paano malalaman kung na-mute na siya? Ayan. Tapos, metal brake. Metal brake. Hindi siya nabi-brake katulad nung ano. Ha? Kasi diba kanina ginagawa ko ganito, pinipilit ko. Pero sabi dito, left daw to. So, ganito siya. Tapos, ibababa ko siyang ganyan. Ano naman siya? Oh, dikit nga siya. Dikit nga siya, pero anihin mo siya para matapat siya ng ganyan. Hindi pala nakatingin sa camera. Ha? Ayan. Tapos, ito metal brake, diba? Tapos, HD microphone. HD microphone. Ito, HD microphone do. Oh, HD. Kala ko camera lang yun. So, 50M pronunciation unit. Okay. So, nandito yung, yung volume niya. Nandito. Nandito siya. Ito yung Google Meet. Ano
Iisod pala siya ng ganyan. O, ito o. Kanina kasi ito lang yung inaano ko. Ang ingay nila, no, guys. My gosh. Kaya gusto ko talaga ng may ganito. Kasi ang ingay kasi nila. Naririnig nyo ba sila? Naririnig nyo ba? No, can't be. Ayan. Tapos, hindi ko maintindihan. Ito, ano to? Para saan to? Ito. Guys, comment down below para saan to. Kasi busy kasi si Baby Gerald. Hindi ko siya matanong. This one. Dalawa siya. Tapos yung dulo niya is ganito. Sa PC ba to? Ganyan? Hehe. Siya magkaduktong lang. So, yeah. Meron siyang ito. Natatanggal ba to? Hindi siya natatanggal. So, ito. Thank you for calling customer service. How may I help you? Wah! Hindi naman ako ano. Ano, ang taba ko dyan sa angle na yan. So, ito. Dyan may sasaksak sa cellphone. So, try natin. Mamaya na siya. Ba't madilim na yung ano niya? Nasa ano yata? Nasa bullet train kasi siya eh. So, patugtog tayo ng gusto kong music eh. Para damang-dama. Doon tayo sa, pag wala akong naiisip na magandang music, nag-search lang ako ng non-stop music. Tapos, hanap ako dyan. Dito tayo sa non-stop medley oldies. Ay, hindi, ayoko niya. Ah! Naririnig ko na siya, yung ads niya. Dito tayo sa OFPM Play Store. Ay, maganda. Ay, maganda siya. Oh, someday, someone's gonna love me the way. Ay, wala pa nga. Intro pa lang yun eh. Someday, you're gonna realize. Okay, baka unsubscribe nyo na ako. Okay, stop. Ang ganda ng music. Baka di ko matuloy yung vlog ko. Yan. So, that's it for today. Di ko kasi siya makausap. Di ko alam kung nagana yung mic, pero siguro i-vlog ko na lang, idudugtong ko na lang dito sa video na to, yung test mic namin ni Baby Gerald. Pag uwi niya na lang siguro, kasi nasa biyahe siya. Oh, tingnan niyo siya, oh. Oh, gising na ba yan? Look, oh. May pinuntahan kasi siya. And, okay, that's it for today. Thank you for watching. Hi guys! So, ba't ako nag-outro na kanina? Di pa pala ako tapos. Kakasabi ko lang na antay natin siya makauwi para matry natin yung mic. And then, alala ko din, habang nililigpit ko, isabi ko din sa inyo kanina, isi-check natin kung paano ko makaka-avail ng 15% off sa next purchase ko sa Shopee. So, by the way, yung shop na inano ko na PLEXTONEGaming.ph. Yan, ayun yung store niya. PLEXTONE Gaming. PLEXTONEGaming.ph. Siyempre, kahit hindi tayo sponsor, yan natin yan. So, $6.99 yung binayaran ko dito. So, why should I join the PLEXTONE group? Scan the QR code to join the corresponding group. After sales treatment, if you encounter any product quality problems, you can feel free to give us feedback. New product discount, priority to know the new product on shelf information, test and evaluate, for Philippines. Ito yata. Buyers, show solicitation or good gift. After confirming receipt, post a 5-star high-quality buyer show to receive a free gift, a big discount package from PLEXTONE with 1 discount per ID. Ratings, content, 20 words, evaluation plus 3 headphone pictures. Thank you for choosing our product. You may reply this quick response QR code if meet any quality problem. Wow naman. So sweet naman. Meron pang QR code. Kasi yung iba, diba kapag device, ano bang tawag? Appliances. Hindi. Technology, diba? Para wala. Parang yung binili kong, wag na lang. Kasi magbabanggit ako ng So, ang sabi is mag-rate lang ako ng 5
5-star, tapos das ang may words ako or sentence ako doon na 20 words evaluation. Grabe naman! Akala ko nung nag-aaral lang ako, kailangan ng ganyan requirements na words. So, kailangan daw ng 20 words evaluation plus 3 headphone pictures. So, headphone pictures, okay. Picturean natin siya. Picturean natin siya. Ng ganyan. So, isama natin tong actually, sobrang dami ko ng videos, guys, na for upload for this YouTube channel. Pero kasi nakakatamad talaga mag-edit. Kaya kung mapapansin nyo, yung ibang edit ko is bigla, ano to? Wala nang edit. Hindi katulad ng iba na talagang pack na pack. So, picturean natin siya. Yan. Kasi, para maganda yung reviews. Hindi, ganyan na lang. Tayo, no? Ang bakit ang background ko? Oh my gosh. Pero it's okay. Hindi ko alam kung bibili pa ako ng device sa kanila or kahit na ano ba tawag dito, na lulutang ako or kanong gadget sa kanila. Pero syempre, sige, bigyan natin 3 pictures, heart. Thank you for the freebies. Tapos di ba may video pa yan? Sige. Ano pangalan niya? Shout out natin siya. Plex 1. I want to flex the Plex 1. Sige, ganun. Hi! Thank you, Plex 1. So ganda. And I'm doing my vlog now. Please watch it. That's Road Vlogs. Simpleng ano yon? Simpleng promote. So, yeah. So, isi-send ko to mamaya. Ba't ako dito? So, isi-send ko to mamaya. Magre-rating ako mamaya, pero gusto ko muna na itry yung mic niya. Kahit naman siguro masira yung wag naman sana. Pero, magbibigay pa rin tayo ng magandang rating kasi na-meet niya naman yung expectation ko. Although, hindi ko pa natatry yung mic, pero feeling ko naman it's good siya. Kasi, maganda yung box niya. Parang sa mall ka talaga nag-order. So, ligpitin ko muna. Mamaya na lang ulit, guys. I don't know where's na my baby boy. Kasi, alam niyo yung sa messenger na share location. Diba 1 hour lang yun. So, yun. More than an hour na siya nagbabiyahe. And, na-stop na yung share location niya. Kaya, hindi niya alam na nag-stop na. Tulog siya. So, ituloy natin yung video natin kapag kausap na natin siya. Okay? Bye! Hi guys! So, last clip na to for this vlog. So, I just want to say that gagabihin daw talaga siya ng away. And, hindi ko alam kung kakayanin ko pang mag-vlog ng 12 midnight or 1 a.m. Kasi gusto ko na talaga to i-upload kasi gusto ko i-achieve yung video now, upload later. Wow! Charot namin! So, ganito na lang yung ginawa kong video. Kinonect ko tong headphone dito sa aking cellphone. And kayo na lang mag-judge kung maganda ba yung sounds. And, mic test! Oh! So, hindi ko mahanap yung video ng aking intro. Yung merong pa. Basta, yung pa eme-eme. And, hindi ko rin mahanap yung
yung last video, last clip na yung thank you for subscribing, gaya ganyan. Pero just in case mahanap ko siya bago ko maisipang i-upload tong video na to, hindi maganda, diba? Hindi ang haba ng vlog natin tonight, because it's already, let me see the time, 9:23, and sobrang layo pa niya. So, anyway, thank you for watching, guys. Para sa mga nakaabot sa huling segundo, huling minuto na video nito, maraming salamat. Charot. So, tinatawanan ako nun dito. So, yun na lang muna. Bye! So, hi guys! So, update lang, hindi pa rin siya nakakauwi and baka daw 12 na siya makauwi. Nakakainis talaga si ate, ang ingay. Anyway,